have an announcement. Oh my gosh, ano yun, girl? I'm getting married! No way! Congrats! Congratulations, girl! I'm so happy for you. Pero, parang ang bilis naman, Ali. Wala namang oras ang pagmamahal, girls. Kapag naramdaman mo na sure ka na, hindi sa tagal na susukat. True. Alam mo, nung nakilala ko si Lester, ramdam ko na agad na siya na talaga. Kaya nung nag-propose siya sa akin, wala akong second thoughts. Love is love. Anyway, congrats ulit sa inyo ha. Akala ko noon parang fling-fling lang kayo ni Mike. Yun ang akala mo. Pero kita mo naman ngayon, it's for real. Grabe. Alala ko tuloy nung college tayo. Lagi nating pinagtatalunan kung sinong unang mag-aasawa. Ang hula pa nga ninyo, ako yung mauuna. Pero ayan, ako pa yung nahuli. Choice mo rin kasi yun, girl. Ikaw na rin ang laging nagsasara ng pinto. Totoo. Lagi may lumalapit pero ikaw din ang unang umaatras. At saka hello, standards mo kasi sobrang taas. Mr. Perfect Levels. Ano naman? Hindi ba pwede? I mean, wala namang masama kung mataas ang standards ko. Gets namin. Pero minsan kasi konting red flag lang, turn off ka na agad. Hayaan mo na, Ella. Malay mo nga, may darating na meant for Lisa. Nauna lang talaga na na-deliver yung sa atin. Yung sa kanya, nasa sorting center pa. Ang parcel. Actually, may nakakausap naman ako ngayon. Pero ewan, hindi ko pa maseryoso. Sa dating app ko lang siya na-meet. Okay naman siya. Pero parang umpisa pa lang bored na ako. Nagkita na ba kayo? Hindi pa. Anong work niya? Honestly, wala pa ako masyadong alam. Mababaw pa yung usapan. Parang ang random. Bakit hindi pa siya nagyaya ng date? Minsan nagpaparamdam, pero wala ring kasunod. Ang totoo, tinatamad ka rin, di ba? Ayan na nga. Kaya hindi na kami nagtataka kung ikaw ang huling mag-aasawa sa atin. Open your heart, girl. You think dapat makipagkita na ako? Oo naman. Kung hanggang online lang kayo, hindi mo talaga makikilala ng totoo. Pero paano kung hindi mag-work? Di at least nalaman mo agad. Move on. Next. That sounds like so much effort. Ang love, hindi naman parang delivery na ihahatid na lang sa pintuan mo. You have to put in the work too. Ay nako, pwede bang skip na lang? Magiging cool, rich tita na lang ako ng mga anak ninyo. Pwede naman. Pero for life ka na nun. Sayang naman. Hindi bagay sa'yo. At saka hello, sayang lahi. Go out, girl. Hindi pa huli ang lahat. Ewan, bahala na sa universe. Anyway, tell us about the ring. Ali, kailan nag-propose si Mike? Dear Love, ako si Lisa, isang licensed teacher. Major in English. Ironic, di ba? Kasi kahit gaano ko kagaling magturo ng mga salita, hirap naman akong bigkasin ng sarili kong damdamin. Matagal na rin mula noong huli akong nagkaroon ng seryosong relasyon. Ang bilis kong ma-turn off. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung ano ba talagang hinahanap ko. Ang mas nakakatawa, habang tumatagal akong single, mas lalo ko itong na-enjoy. Para bang nakasanayan ko na. Ang katahimikan, ang kalayaan. Sa totoo lang, ang mga estudyante ko na lang ang nagbibigay ng kulay sa araw-araw ko. Pero maaminin ko, may mga gabi na bigla akong nalulungkot. Yung tipong tahimik ang paligid, tapos biglang may bubulong sa isip ko. Baka kaya wala pa rin dumarating dahil ako mismo ang problema? Baka masyado akong mapili. Baka naman, baka hindi lang talaga ako kamahal-mahal. Hindi ko alam. Kaya siguro nang sinabi ni na Ali at Ella na subukan kong buksan ang sarili ko, nabigyan ng chance ng ibang tao, sinubukan kong makinig. Baka nga tama sila. Kaya yun, lumakas ang loob ko. At sa wakas, pumayag akong makipagkita sa lalaking nakilala ko online. Si Jello.
Buti na lang pumayag ka rin makipagkita. Akala ko hanggang chat na lang talaga tayo. Medyo matagal-tagal na rin kasi tayong nag-uusap online. I think it's about time na makita natin kung may chemistry ba sa personal. Mas maganda ka pala sa personal, Lisa. Salamat. Ikaw rin. Mas matangkad ka kaysa sa inaakala ko. May height requirement ka ba? Wala naman. Pero honestly, never pa ako nagkaroon ng ex na mas maliit sa akin. So I guess pasok ka. Buti naman. Nakaka-pressure din kung hindi. By the way, tagal na nating nagkakachat pero never ko pang natanong. Anong line of work mo? Well, sa ngayon, naghahanap pa ako ng stable job. So, currently unemployed ka? Technically, oo. Pero tumutulong din ako sa family business namin. Construction. Ako muna nag-oversee ng mga tao. I see. But you graduated college, right? Oo naman. Fine arts. Pero alam mo naman, medyo mahirap makahanap ng trabaho sa field na yun. Lagi na lang sinasabi, walang pera sa arts. Wow. Fine arts. Impressive din yun, ah. And honestly, hindi birong tuition sa course na yan. Hindi naman kami mayaman. Sakripisyo rin ng magulang ko lahat. At saka, hindi madali. Umabot ako ng halos 8 taon sa college. 8 years? Medyo matagal din yun. Medyo nahirapan ako. Hindi rin ako consistent. Gets. At least natapos ka, di ba? Deal breaker ba sa'yo yun, Lisa? Hindi naman. We all have our own timelines. What matters is you didn't give up. Good. Akala ko baka first and last date na to. Hindi naman ako ganun kabilis mag-judge. Buti naman. Anyway, baka malimutan na natin kumain sa kakakwento ko. Anong gusto mo? Sagot ko tonight. Tama ka. Let's order na. Gutom na rin ako. Yes. Let's eat na. Ha? Eat? I mean, kumain na tayo. Sorry. Wrong grammar. Okay. Sige. Ikaw na bahala. Dear love, let's eat na? Ako lang ba o nagkamali lang ako ng dinig? Pero dahil first meet up pa lang namin, binigyan ko na lang siya ng benefit of the doubt. Pinilit kong wag isipin masyado. Sabi nga nina Ali at Ella, walang taong perpekto. At sa totoo lang, nag-enjoy ako. Kaya nasundan pa ng nasundan ang mga date namin. Hanggang sa umamin si Jello. Manliligaw daw siya. Okay naman siya. Mabait, magalang, may sense of humor. Yun nga lang, may mga pagkakataon na hindi talaga kami magkaintindihan. Literal. Lalo na kapag tungkol sa mga interes. Ako, sanay sa mga usapang malalim. Yung may palitan ng ideas, may challenge. Pero para kay Jello, overrated daw ang pagiging matalino. Ang mahalaga, masaya. Walang komplikasyon. Hindi ko alam kung mali ba yun na tama. Ang alam ko lang, tuwing kasama ko siya, nakakalimutan ko ang stress sa trabaho. Ang bigat ng lesson plans at ang mga gabing tahimik na ako lang ang kausap ng sarili ko. Kaya siguro, napagpasyahan kong ipakilala si Jello kina Ali at Ella. Hindi lang para makilatis nila, kundi para makasiguro rin ako kung tama ba ang nakikita ko o baka ako lang ang nadadala. Guys, this is Jello. Jello meet Ali and Ella, my BFFs. Nice to meet you po. So, ikaw palang madalas ikwento ni Lisa. True. First time to ha, na umabot ng buwan ang maniligaw ni Lisa. Record-breaking ka, Jello. Ano pong ibig niyong sabihin? Kasi, mabilis ma-turn off itong kaibigan namin. So, I guess, may something special about you. Nako, don't mind them, Jello. So, what's your deal, Jello? Ha? Guys, para naman kayo nang i-interrogate. We're just curious. What do you do for a living, Jello? You don't have to answer if you're not comfy. Okay lang, Lisa. Wala pa akong work ngayon. Tumutulong lang ako sa family business. I'm currently
Anjob. Anjob? He means unemployed. Ang job. Okay, got it. So, Jello, ano naman ang nagustuhan mo kay Lisa? First and foremost, maganda siya. Matalino, may sense kausap, at alam kong hindi pang short term si Lisa. Oh, buti hindi ka na-intimidate sa kanya. What is there to be intimidated to be? Kung gusto mong isang tao, you go get it, di ba? Baka maunahan pa ako ng iba. Jello. Why? Was I wrong? Paano kung may iba ring manligaw kay Lisa? Baka may kasabay ka, ganun. I respect her. Maghihintay ako. Kung ako man ang pipiliin niya, thank you. If not, okay lang. It is what is it. It is... What is it? You mean? It is what it is? Okay, guys. Let's not make fun of him. Let's just order, please. Sure. Actually, treat ko kayo today. Order lang kayo. It's in me. Baka it's on me. Haha? Wala yun. Mahilig lang talaga bumulong si Ella. Sige, let's order na, guys. Looking back sa una naming date ni Jello, hindi nga ako nagkamali ng dinig. Wrong grammar talaga siya. At doon ako napatigil. Dapat ba akong mahiya? O matawa? Alam kong pagkatapos ng dinner na yun, siguradong pinagtatawanan ako ni na Ella at Ali. Pero sa totoo lang, hindi ko naman in-expect na mag-English ng mag-English si Jello. Lalo na't kapag magkasama kaming dalawa, hindi naman niya pinipilit. Siguro that night, gusto niyang magpakitang gilas. Kaya ayun, sunod-sunod ang mali. Aaminin ko, na-turn off ako. Buong gabi wala akong ginawa kundi itama ang grammar niya sa isip ko. At minsan, pati sa mismong usapan namin. Mababaw ba yun? Siguro nga. Pero paano ba? Nasa sistema ko na eh. Trabaho ko bilang teacher na itama ang mali. At mas lalo pa dahil English ang forte ko. Doon ko rin napagtanto. Baka nga hindi talaga kami match. Hindi ko alam kung unfair ba ako o talagang mataas lang ang standards ko. Ang alam ko lang, habang tumatagal ang panliligaw ni Jello, ramdam kong nainip na siya. Parang unti-unti, napapagod. At ako naman, hindi ko alam kung dapat kong pigilan o hayaan na lang. Saan mo gustong pumunta today? Actually, Jello, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Wait, bago ka magsalita, ako muna. Matagal ko nang gustong sabihin. Okay. Lisa, 8 buwan na ako nanliligaw sa'yo. May sagot ka na ba? Tungkol dyan, Jello, sana wag kang magalit. Pero, I'll be honest. Gusto ko na sanang itigil ang panliligaw mo. Ha? Bakit naman? Anong nangyari? Na-realize ko, hindi pa pala ako ready. Pero akala ko okay tayo. Masaya naman tayo kapag magkasama, di ba? May nagawa ba akong mali? Wala, Jello. Wala. Okay ka naman. It's just that, hindi ko pa kayang pumasok sa commitment. Hindi ako yung tamang tao para sa'yo. Pero, bakit biglaan? Hindi bigla. Matagal ko na rin pinag-iisipan. At ito yung desisyon ko. I'm sorry. Lisa, wait. At least pakinggan mo rin ako. No need, Jello. I didn't got it. Please. Itigil na natin to. Ayokong mas lumala pa. Sige. Papayag ako. Pero kung may magtanong kung bakit tayo nag-fall out, it's not me. It's you. Fair enough. Dear love, you can judge me all you want. Pero hindi ko talaga kayang makipagrelasyon sa taong mali-mali ang grammar. Hindi ko alam kung mababaw lang ako o talagang may mali sa akin.
Pero yun ang totoo. Hindi ko masabi ng direkta kay Jello. Kasi ayokong isipin niyang mayabang ako o minamaliit ko siya. Pero sa loob-loob ko, paulit-ulit kong sinisigaw yung mga salitang gusto kong itama. Tuwing nagkakamali siya, parang may matulis na karayom na tumutusok sa tenga ko. Minsan gusto kong sabayan ng tawa, minsan gusto kong sumigaw. Ang hirap magpanggap na okay lang, na hindi ko napapansin. Lalo na kapag ang bawat mali niya ay parang palala na ng palala. Halatang magkaiba kami ng mundo. At doon ko na-realize, kung sa simpleng usapan pa lang hindi na kami magkaintindihan, paano pa kaya kung totoo ng problemang pag-uusapan namin? Paano kung emosyon na at hindi grammar ang kailangan itama? Kaya bago pa ako tuluyang mabaliw sa pagitan ng pag-unawa at pagkadismaya, pinutol ko na. Hindi dahil masama siyang tao. Kasi mabait siya. Totoo siya. At marunong magmahal. Pero minsan, kahit gaano kabuti ang isang tao, hindi pa rin sapat kapag hindi kayo nagkakasundo sa lengguwahe ng isip, ng puso, at ng mundo.